din sa ating tinulang manok. Tinipok manok, guys. Wow. Ito na, oh. Nasa organic din tayo, no, sa bahay nila ni Marvin. Yan. So, masarap po ilagay yung ating lemongrass pag hindi pa kumukulo para mas sabay po sila. Yan. Tapos yung sibuyas din, oh. Yes, with Mama Roder. Kasama ko si Mama Roder dito. Kami yung nagluto. Yan. Wow. Stock pa natin. Kasi kailangan po talaga na pakuluan ng mabuti para maluto. Stock pa natin. Si Mama Roder. Yes, yan. Hapit na ba ka ma-monetize, Mama Roder? Duga na sila. Pila may watch hour ni mo, Rod? Ambot si Marvin naman. Bro, pila may watch hour mama ni mo, bro? 3,300. 3,000 na? Dali, ano, imong kuan, may 1,000 na Ito ka-watch. lang, dara mo usat eh. Og iking laki lisab laki isa. 1,000 subscribers na ka. Gilis tong Mama gidara Roder. mo. Ambot kuan naman siguro kasi Marvin may. Tanong ko kuan eh. Hello, dali, ni Mama Roder, eh. Ante lang to. Hapit Kuan na. lang to lang. Sana Kapit na, mga Marits. ka-homeboy. Ayan, supportahan natin. Supportahan niyo Oo, po si Mama Roder. Ano, bro? Supportahan niyo po si Mama Roder. Team Roders Vlog. Vlog. Ay, pinalitan na lang yung pangalan nila. Team Roders Vlog, na? Ayan. Si Team Roders Vlog. Kasi yung vlog nila, mga kahumboy, ano ko yan? Parang love story ni Mama Roder at Papa Roder. Nagawa sila ng ano, paano nagkaroon ng Mama Roder at Papa. So yan guys, lagyan natin ng sabaw para sa tinulang manok. So yung mga tinay, ano? Oh, Hmm. itong mga baton tay. Yes. Samsul. So, sungag na natin. So yan, luto na po yung aming, Ambot naluto na kana. luto na ni. Luto na. Kaning mais. Yung kaning mais, no? Yan, no? Luto na na eh. Luto na. So, ilagay na namin yung manok, no? Yan, yung tinibok manok. Wow! Tinulang manok. So, yung ingredients natin ito ilagay, guys, yung lemongrass at saka yung sibuyas din, no? Oo. Yan. So, lagyan natin ng apoy. Yan, guys. So, mag-harvest kami ng lemongrass or tanglad dito sa bahay bukid nila ni Marvin Roder, no? Kasi nandito po yung tanglad. Yan. Hi. Oh. Nguha mig tanglad. Thank you. Di makiro. Layo dong. Malayo pala yung tanglad, guys. Pero we need talaga tanglad kasi napakasarap po yung ating tinulang manok, no? Tinibuok manok sa tawagin sa Visayas. Tinibuok manok. Whole chicken native. Bisayang manok po. Yan, nandito na kami. At, malayo-malayo po talaga, no, sa bahay na ni Marvin Roder. Pero sige lang. Exercise din naman. Para ma-exercise yung katawan natin, di ba? Yan po yung importante. Sila doon is busy po yung mga bukid squad. May balay pala dito dong. Saan ni balay dong? Ilaga po ni. Luto din. You know, may old na house pala. Man. Oh, ito. So, ito guys, ito yung tanglad, no? Kung nailain ko anan. Ito na lang. Pwede rin. Piliun na to. Kasi kunti lang yung kunin natin sa dahon ng tudong. Apilo ng kuan. Yan, dalawa. Kunti na lang talaga. Ito na niya. Ito na.
ito na yung tanglad namin. Ilagay pa namin to sa, linisan natin to. Tapos ilagay natin sa tinula. Pag kumukulo na po yung tinulang manok, tinibok manok. Yan kasaksi nga ni mo do? Ha? James? Kyle, yung kababata ni Marvin the Roder dito. Sila po yung mga bata na mautusin, madaling mautusan. Yan. Ito na. So, linisan muna natin to. So, ayan guys, linisan natin yung tanglad para ilagay natin dun sa tinula. Napil pang kubo. Ayan. Tapos, hugasan natin to. Partner po talaga yung tanglad tapos sa tinulang manok. Yan. Ganyan lang guys. Kailangan itali natin para hindi mahipos. Imunlos. Yan, so hugasan na natin. Ayan. Tapos na po. Ayan, so mayroong partner po na sibuyas at saka tanglad. So ilunod na natin, ilagay na natin sa ating tinula. Yan, ilagay na natin sa ating tinulang manok. Tinibok manok guys. Wow. Ito na oh. Nasa organic din tayo no, sa bahay nila ni Marvin. Yan. So masarap po ilagay yung ating lemongrass pag hindi pa kumukulo para mas sabay po sila. Yan. Tapos yung sibuyas din oh. Yes, with Mama Roder. Kasama ko si Mama Roder dito. Kami yung nagluto. Yan. Wow. Stock pa natin. Kasi kailangan po talaga na pakuluan ng mabuti para maluto. Stock pa natin. Para mahumok. Yes. Oo. A few moments later. Ayan guys, update natin no. Ating tinula, manok. Ito na po. Wow! Lagyan mo ng kwante, no? Sili, espada. Yes, yan. Wow, ang sarap nito guys. Tinulang manok. See? Nani tanglad, nani kuan, kaning sibuyas, tino? Yes. Malapit na maluto. Mga pila na kami nito. Mga 1 minute. 20? Humok na no? Tapos na timpla natin ang wapa. Oh, natimpla na po ito. Nilagyan na po ito ng sin. Oh, si babaw. Nagsutak pa natin. So, Baka magdili ang excited. Sige. yeah. Para makalive. Oh, na may load dito. pasan Yeah. sa diri. Oh. Adakan bitaw ta? Dagan nami. Yan, malapit na po maluto guys. Kamay mo hugas. Kamay wakas ang hugas to. Para sa ubos naman to. Pagkakugihan. Diba? Mamarong kaha. Kuha dyan. Bro, pareho tas kaha ni mo diha, bro. Jan! Ano si Jan na ni? Ano si Jan na ni? Asa ka naman? Asa dyan natin? Ang gwapo. Guwapo mapulos. Yan guys, luto na po no. Jan Yan. wala si Johnny. Ang ating tinulang manok. Ay sa mo init ang pad. Kaya mo na tabi, ako lang tabi. Kami lang drive ito tabi. Kami lang. Ayun. Nagsarap ito ni. Ano bisita mo nga.